So dito sa midlife financial planning natin, guide for 40 to 49 years old. Ito po yung mga titignan natin. Magkakaroon po tayo ng financial health check, financial must-haves in your 40s, and common financial mistakes, at ano po yung ating mga pera rules for 40 to 49 age group. So yan po, ilagay nyo. Okay, so si Yoli, sabi niya, meron na po siyang, nagkaroon siya ng midlife financial crisis. Sabi niya, she is from the UK, no? Watching from Lawag, Ilocos Norte naman si Lily. Okay, so dito muna tayo, financial health check for 40 to 49 years old. I-type nyo lang po ang FHC sa Vince Rapisura Facebook Messenger para po makuha ninyo, para ma-access niyo itong questions na ito. So, ang gagawin natin dito, you answer the questions honestly, get the corresponding points based on your answer, and get the sum of your points to arrive at your score. So, number 1, ang pinagpaplanuhan ko sa buhay ngayon ay 0 points, wala akong plano. 1 point, basic needs para mabuhay. 2 points ang makukuha mo pag ikaw ay nagpaplano para guminhawa ang iyong buhay. At 3 points kapag ikaw ay nagpaplano para sa legacy ng iyong buhay. So, isulat niyo po kung ano yung points na makukuha niyo dyan, tapos i-add ninyo as we move along. Number 2, ang savings ko ay katumbas ng ilang buwang gastos. 0 kapag wala kayong savings, 1 point ang inyong makukuha kapag less than 3 months ang equivalent ng inyong savings sa gastos. 4 to 9 months ay makukuha nyo 2 points, at greater than 9 months ay kayo naman po ay makakakuha ng 3 points. Number 3, may utang akong ginamit sa di kumikitang bagay. Consumer debt or non-productive loans. Ito yung mga hindi kumikitang bagay. 0 points kapag meron po kayong utang na ginamit nyo sa consumer debt or non-productive. At 3 points ay wala. Number 4, ang medical insurance ko ay galing sa 0 points kung wala kayong medical insurance. 1 point kapag PhilHealth. Actually, automatic 1 point po tayo lahat dito kasi lahat tayo ay may PhilHealth, 2 points kapag tayo ay may PhilHealth, HMO at emergency care insurance. Number 3 points kapag tayo ay may PhilHealth, HMO, emergency plus health fund. Okay? Number 5, ang life insurance ko ay galing sa 0 points kung wala kayong life insurance. 1 point kapag ang life insurance nyo ay galing sa death benefit ng Pag-ibig and SSS. 3 points ang makukuha nyo kapag kayo ay may Pag-ibig, SSS, death benefits plus term insurance. At 3 points din ang makukuha ninyo kapag kayo ay walang dependents kasi hindi nyo kailangan ng life insurance at that situation. Number 6, nagbabayad ako ng tamang buwis ayon sa aking kinikita. 0 points kung hindi, At 3 points kapag oo. Okay? So, yan. Number 7, mayroon akong regular na source of active income. Okay? So, ano yung natin dyan? Ano yung sagot natin dyan? Kung wala, 0 points. Kapag meron ay 3 points. Okay? Active income, ito yung mga income na kailangan mong pagtrabahuhan para kumita, like salary, ang ating sweldo. Okay. Number 8, meron akong passive income. Ano ba yung mga passive income natin? Rent, dividend, capital gains, pension, royalty, interest, Yan ay yung mga passive income natin. Kung wala kayo nito, na regular nyo natatanggap, 0 points. Kapag meron kayong kaunti, 1 point. Kapag madami kayong passive income, 3 points po ang ating score dyan. Okay? Number 9, kayang punan ng passive income ko ang blank na porsyento ng aking expenses. Okay? So, 0 points kung wala kayong passive income na mako-cover yung ating expenses. Pag less than 50 points, you get 1 point. Kapag 50 to 100 points, you get 2 points. And kapag greater than 100% na kayang punan ng passive income ang ating monthly expenses, 3 points po ang inyong makukuha. And lastly, number 10, sinagutan ko ng tapat ang questionnaire na ito. Kung oo, 3 points. Kung hindi, 0 points. Okay? So, i-add nyo po lahat yung mga points nyo ngayon dyan at ito po dapat ang ating score. Tayo po ay financially sustainable kapag tayo ay nakakuha ng 27 to 30 points.
Kapag 21 to 26 points, tayo po ay financially secure. Tayo naman po ay start-up phase sa ating financial health kapag less than 21 points ang ating score. Now, if you are in your 40s, ang goal po natin ay magkaroon ng 24 to 30 points because at this stage of your life, you should already be financially secure and on your way to financial sustainability. Okay? So kung gusto niyo pong makita ulit ito at i-reviewin, pwede niyo mang i-rewind or pwede rin niyo pong pumunta sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type niyo ang FHC to access the questionnaire. Okay? So ang tanong ko kanina, ano-ano nga ba yung nararasan ninyong midlife financial crisis? So kung gusto nyong i-share, ay pwede po natin yang basahin. Ayan, no? Ato. Perfect itong tanong ni Annalyn Garcia. What will be your advice if someone reached the age of 45 at wala pang savings and investments? May way pa po ba para makahabol? Diyos ko naman, Annalyn, no? Ang 45 years old, bata pa. That's still 15 years old, 15 years away from 60, which is the retirement. O, kung 65 ka magre-retire, you still have 20 years para makahabol. 2 dekada pa yon, Annalyn, no? Habang may buhay, may pag-asa. Kaya dapat ay ikaw ay laging meron ka niyan, no? At habulin natin, kayang-kaya pa yan. Ito, ang mga susunod, sasabihin ko. Sabi ni Marialyn, 18 lang yung score niya. O, at least ngayon, Marialyn, alam mo na 18 points ka lang. At alam mo kung saan ka mababa eh. Kasi ang ginugol natin yung maximum points, di ba? Na 3 points. Kaya titignan mo ngayon kung saan ka mababa and work on those. Okay? So ito po yung mga common financial mistakes when you are in your 40s. Expense is faster than income growth, no? Too much, you only live once, 'di ba? So mas mabilis ang pagtaas ng gastusin kaysa sa kinikita. Bad 'yon. Non-productive loans, ayan, bumili ng kotse, panghatid sundo, dati kaya namang mag-commute, di ba? Over budget sa house, non-productive asset yan, no? Get rich quick schemes, naku, nasa scam, di ba? Hindi din po maganda yan, no? Yan po ay mga common financial mistakes ng 40s kasi sa kagustuhan nga na quote-unquote makahabol. Ayan, kaya mga get rich quick schemes ay pinapatulan. Huwag po tayong magpapadingwala doon, no? Took investments for granted. Masyado tayong nag-concentrate sa ating mga karera, ang ating mga career o ating mga profession. So naging magaling kang teacher, naging magaling kang doktor, naging magaling kang lawyer, pero nakalimutan mong mag-invest. Ano pa? No or low passive income, low savings, lots of non-earning assets, mga gadgets, appliances, sasakyan, dream house, hindi po maganda yan, no? Low health insurance or health fund, hindi rin po maganda yan, no? Na dapat tayo ay magkaroon ng health insurance or health fund kapag tayo ay in our 40s. So, what should you have financially? No, ito po yung mga financial benchmarks natin for 40 to 49 years old. Okay? So, sa financial life stage natin, we are already in our growth or stabilization phase, ano? At ito po ay, yun pala, ito, no? Nasa 36 to 55 years old kasi yan. So, nasa growth or financial stabilization na tayo dapat. Okay? So, dapat, at this stage, we already have our financial plan, no? Written in a document, no? Dapat ito, hindi yung mga memorize lang. Okay? At least covers 5 years in broad strokes and 1 year in detail. Tapos kapag nag-40, after 5 years, natapos na yon, dapat i-renew mo na naman. Ano? Crucial element dapat ng inyong financial plan ay malinaw na ang ating retirement planning. Ano? So panoorin niyo yung mga previous videos ko on retirement planning. Sa retirement fund natin, dapat yung ating SSS or GSIS contribution ay 240 to 360. Nako, naalala ko lang si Ma'am Talde kasi 20 years siya na nagbayad sa SSS tapos 19 years sa GSIS. So, dalawa ang kanyang magiging pension. Meron from SSS and meron from GSIS. Ang taray, di ba?
So ito yung ating retirement fund dapat, no, by age. Kapag 40 years old na tayo, dapat ay mayroon na tayong 36 times of our monthly income na katumbas ng ating retirement fund. So kunwari, ang ating kinikita ay let's say 50,000 pesos per month times 36, dapat meron na tayong 1.8 million pesos by the time na mag-40 tayo na katumbas ng ating retirement fund. Okay? Pag 41, 40 months. 42, 43. Kapag 43 years old, 47. Kapag 44, 50 times na dapat ng ating monthly income ang katumbas ng ating retirement fund. So pwede mong kunin yung kinontribute mo sa SSS or sa GSIS plus other investments kasi kulang nga yung SSS at GSIS. Pagdating ng 45, 54 times na, 46, 58 times na ng monthly income, sa 47, 61, 48, 65, at pag 49 years old, dapat 68 times na ng ating monthly income ang katumbas ng ating retirement fund. Okay? So, yan yung mga benchmarks natin ito. Kaya kailangan talaga ay maaga po tayong nagsisimula sa ating pagpaplano sa retirement, no? Ang ideal talaga dyan is pagdating natin ng 21 years old, pag tayo ay nagsimulang magtrabaho, ay nagsusubi na tayo para sa ating retirement. In terms of our savings, dapat mayroon tayong emergency savings na equivalent to 9 months of our expenses. So kapag tayo nagsisimula pa lang, yan ang uunahin natin, no? At i-search nyo ulit, Vince Rapisura emergency savings sa YouTube, lalabas po yung guidelines, no, kung paano natin bubunuin yung 9 months na equivalent ng expenses natin for emergency savings, no? Tapos mag-save sa Pag-ibig MP2, Rural Bank Time Deposits, and government bonds para sa emergency savings natin. Ito po yung mga rules in buying a car kasi alam ko po na marami yung mga at this age ay gustong bumili ng sasakyan. The car price should be equivalent to maximum of 1 year salary. If brand new, pay your car in cash. If second hand, pay 70% down payment. 3 years maximum na loan term, and amortization is 10% of your monthly income maximum. Kapag brand new, bawal utangin, no? Hindi po papayag si Sir Vince na kapag brand new ay uutangin ninyo because the car is non-earning asset, mabilis ang kanyang depreciation. So in effect, you are paying high interest on an asset that depreciates fast and doesn't earn you money. It's not a good investment. Kapag second hand, okay pa yun. Kaya ang perfect talaga na panahon na pagbili ng sasakyan, no, ay na second hand car ay 3 to 5 years old siya, no? So, yun. For medical insurance, maximum natin dito ay ang PhilHealth, so to support the Universal Healthcare Law. HMO for preventive healthcare, kumuha rin po tayo niyan. At optional, if you can afford it, get emergency care for serious illnesses and critical illness if with family history. So ang ibig kong sabihin po nito, dapat ay kung malaki ang ating kinikita, 5% non every month, yan yung budget natin para sa lahat ng insurance. Lahat doon ay pagkakasyahin mo. Doon mo malalaman kung afford mo ba kumuha ng emergency care for serious illnesses or critical illness, no? If with family history. Okay? Life insurance natin, if no dependents, 500,000 pesos na term insurance to cover for burial and funeral costs, no? Yun yung pwede nating tignan, okay? If with dependents, age of your youngest dependent minus 21 years old times annual salary, yan dapat yung amount na makukuha natin for our life insurance. And absolutely avoid variable universal life insurance. At ito ang ating insurance budget reminder ha, your premium paid on insurance should not exceed 5% of your monthly income. If you exceed that, you are overspending on insurance because insurance should be affordable. So do not treat insurance as an investment. Kaya huwag tayong kukuha ng VUL na tinatawag, investment-linked insurance. Active income natin should cover all your expenses, no deficit. No, hindi na na-short yung iyong
kinikita sa iyong sweldo, sa active income mo para punan ang iyong mga basic needs o pangangailangan. So ang budgeting rule natin, if you earn less than 20,000 pesos per month, use 5%, 5, 10, 85. 5% for insurance, 10 for savings, and 85% for expenses. Kapag greater than 20,000 ang kinikita mo kada buwan, use 5, 15, 20, 60. 5% for savings, 15% for 5% for insurance, 15% for savings, 20% for investment, and 60% for expenses. So ang key dyan talaga is save before you invest. So ito lang po yung mga guidelines natin for spending, ano? Practice delayed gratification to prioritize your needs over wants. And mag-create tayo ng passive income para pambili natin ng mga wants natin, no? At yung ginagawa natin dito, we want to have our investments earn the income tapos doon natin siya gagamitin, ano? At i-prioritize natin yung pag-invest kaysa sa pag-i-spend, no? And make your wants your motivation and inspiration to save and invest. Gawin mong inspirasyon yung inaasam-asam mong masaya, masagana at mapayapang retirement. Yan. So sa passive income natin, learn about investing and start early, avoid investment scams, prioritize investments that preserve capital, and think long-term. Investing is a marathon, not a sprint, no? 40 years old ka, 45 years old ka, mag-plan ka ng retirement to 65. 20 years pa yon. That's still long-term, marathon, not a sprint. Okay? So ito dapat yung passive income natin as percentage of expenses natin, no? If you are 40 years old, dapat 40% na ng passive income mo ang porsyento ng kayang i-cover ng expenses. 41, 42%, 42, 44%, 43, 46%, and 44, 48%. Kapag 45 years old na tayo, 50% na dapat yung passive income na kayang cover ng expenses, 46, 53, 47, 55, 48, 58, and 49 years old, dapat 60% of our passive income ay kayang i-cover ng ating expenses. Ay kaya ng ating, tama, no? So ito ang ating investment mix at this age. Dapat may social investments tayo, Pag-ibig MP2, government bonds, SSS, Flexi, or Peso Fund, savings and share capital in cooperatives with greater than 80 points Co-op Pesos score, rural and digital banks up to 500,000 pesos lang. Dinagdag ko yung digital banks kasi mataas yung kanilang interest na binibigay, no? Money market and bond fund in mutual funds, UITFs, and PERA, personal equity retirement account. Avoid variable universal life insurance, and if you must, peso cost averaging on stock index fund or exchange traded fund, no? Kung talaga mapilit ka, pero sa akin wag na, no? So ito po yung aking mga pera rules, ha. Use money as a tool to make others happy. Get term and health insurance to manage external risks. Save and invest as much as you can. At minimum, follow the 5-15-20-60 budgeting rule. Avoid getting non-productive loans. And when investing, do not lose value and your values. Okay, so ano naman po ang aking kwento in my 40s, no? Actually, ang aking mga early 40s po ako ngayon kasi I turned 43 yesterday. Ayan, maraming salamat po sa mga bumati sa ating comment section, ano? So, I've already, ito yung mga korporasyon ngayon na I am actively involved, ano? Yung SEDPI Group of Social Enterprises po, at ang vision natin dito is empowerment for marginalized Filipinos. So in my 40s, ito na po yung mga na-achieve natin, no? Until today, 43. So productive and meaningful retirement at 31 years old. Established 6 corporations and 1 cooperative. Meron po na po akong 12-unit residential property. At sorry, baliktad pala yan. This is 26-unit residential property and 5-unit commercial. Nako, nagkamali ako dito. Nakapag-publish na po tayo ng libro, pero may pinasara na rin po ako na billboard business kasi nag-pivot tayo sa social media. No? Hindi na kasi uso yung billboard, hindi na tinitignan yan. Nakatitingin na tayo kaagad sa ating cellphone. No? Mayroon na po rin po tayo napatayo na comfortable na dream house natin. May co-owner din po tayo ng bangko, no? Doon sa saan nga ba 'yun?
Virac Catanduanes, ayan. Nabigyan din na po tayo ng parangal ng NATCO, Coopers and Ernst and Young. And I really spoil my family with vacations abroad. No? Kasi gusto ko talaga na nakikita na happy-happy sila. Kasi pag happy sila, happy ako, nawawala ang aking stress. Ayan. Okay? At 40 years old tayo din po ay nabigyan ng Service Award ng Ateneo de Manila University. Tapos, noong 2019 ay binigyan tayo ng Balikat ng Bayan Award ng SSS. At tayo din po ay nabigyan ng citation, no? Na ang Pag-ibig Fund sa patuloy na pag-suporta natin sa kanila. So, laging tinatanong sa akin, what's the secret to success, Sir Vince? No? Parang ang successful mo naman. At I use this 4 Ks, no? Kaalaman, kakayahan, and kakilala. No? So, 4 yan lahat. Yung pang-4, kapag wala ka nitong kaalaman, kakayahan at kakilala, hindi mo matatake advantage. Kasi kailangan mo ng kaalaman, kakayahan at kakilala kapag may dumating ang ating kapalaran or ating luck. No? Nandiyan ang swerte dumating sa'yo pero wala kang kaalaman, kakayahan at kakilala para i-take advantage yung kapalaran mo o yung swerte mo na dumarating. Walang mangyayari. Kaya paghandaan natin yan. No? At ano ang paraan? Lagi kong sinasabi, ang pagyaman na pag-aaralan at na pagtutulungan. Pag-aralan mo at humingi ka ng tulong, make our government officials accountable kasi we pay our taxes, sulitin natin yan sa SSS Pag-ibig, sa Universal Healthcare Law, di ba? Para hindi tayo gumastos para sa mga yun. Okay? But am I successful? At lagi ko po rin yung tinatanong, I've achieved something pero alam kong kaya ko pa, meron pa tayong maaabot. And I've had my battle with depression also and I really want to share this to you kasi hindi siya biro, ang depression. Noong 2000, ako ay 21 years old. I had my struggle with sexuality. No? Hindi ko matanggap na Becky ako noon kasi ang community natin talaga at ang kultura natin talagang ino-ostracize kami. But I came to terms with that thanks to the free therapy na nakuha ko sa Department of Psychology ng Ateneo de Manila University. So libre pa yan noon, no? Naulit siya ulit nung 2012. I was 33 years old. At ang realization ko dito, my standard was too high and I was too hard on myself. Parang lagi kong go, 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 meron pa. Tapos hindi ko na malayan, pagod na pala ako. And yun, nalungkot ka na, no, na matagal, depression. And my latest one was in 2016. So I was 37 years old because I just had too many responsibilities. At alam niyo po kung anong nakatulong sa akin dito sa aking depression na ito, no? Noong 2016 na yan, ang tinanong sa akin ng therapist ko, no, at saka ng staff ko sa SEDTI, sabi niya, what would you tell your old self? So this was me. This is me when I graduated in Ateneo in 2000. And 2016, nung panahon na yon na sinasagot ko yan, no? At ang sabi ko lang naman ay sa sarili ko, nako, alam mo ba, yung mga pinapangarap mo ngayon ay hindi, yung ine-enjoy mo na buhay ngayon ay pinapangarap mo lang dati. Kaya slow down at magpasalamat ka, no? And parang pat yourself on the back, no? Yan yung naging realization ko diyan. Kaya try niyo rin pong sagutin 'yan, no? What would you tell your old self? Ang sabi ko sa kanya, "Hoy, yung mga pinapangarap mo lang dati ay yan ngayon yung buhay and even more, di ba? Actually, hindi ko ma-imagine that I would be able to have this kind of comfortable life, no? And that's why I'm very, very thankful to the person above there, no, na gumagabay sa atin. At doon ko rin po na-formulate ang aking life mission. Naglagay ako ng life mission ko. At ang life mission ko, na-realize ko ay ito po, no? To be happy and to be an instrument of happiness. At yan po, ang aking partner si Edwin, kilala niyo naman po siya. Siya talaga din po ang aking source of happiness. Magalit na ang lahat, wag lang si Edwin, di ba? Ayun. And that's why I also
make sure that during my birthday period ay mayroon tayong outreach na ginagawa. So kaya po tayo nag-mobile health clinic in partnership with the Office of Senator Risa Ontiveros. Ongoing pa rin po siya ngayon sa Mindanao. May mga panahon naman po na pumupunta tayo sa mga bahay ampunan, nagpapakain tayo doon or nagdo-donate tayo. Tapos pwede din na ginagamit during my birthday, actually in 2019, birthday ko po, ay nagtuturo tayo sa Ateneo OF Life para sa mga overseas Filipino workers. Ayan. Okay. So yan po ang ating episode for tonight at sana ay marami kayong natutunan. Ako po si Sir Vince, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.